salaan kita. O di daw, salamat. O daw, kay salaan kita. O di daw, salamat. Oh, libre lang, nadala mo ni si Pio, okay? Nganto ka na? Ano na, okay na? O kapot, magkata ka din ka mo. Taka din nila. O Kambalisara, o shoutout kita mga taga Kambalisara. Salamat. Itbata kasi doon pangani. Malabad. Iba na ito. Iba kasi gilas itbata pag estudyante. Ilagyan o. Pag na ano na ito eksakto na edad. Kapag Nagtatagibuot Hindi na. na ito niya kananya oras sa rawal yung itbata. Amo. Ano pa yun ito? Makapag pangani sa tulog. Ikpan ba? Mana pabulagay mo kan tulog ba? Di ba? Ikaw pwede ito ni kamugkon. Oo, pwede. Kaya natin ano sa problema. Ito to kay wala na makatauli nga tayo. Kuwaling ka nakatuwid din eh. Dagas na. Oo. Karuyag niya umuuli. Ayun. Nagpa Negros. Negros. Oo. Kaya man na ako yan ah. Ano nila mo guys? Awado magay, ngaran. Totoo sulit view. Totoo, solibyo, piratidad. 55 na. Badaw, atong pamilya. Ay, magbayad, libre lainin. So, hi, welcome to my vlog. Oh. Hello Daddy, kumusta? Makuha ka ngayong Japanese spaceship. Para may mulayan. Ay, makuha yung manubit sin spaceship. Pira buyag. Good morning, good morning, good morning, good morning anak. Good morning. Today is February 28, 2024. Time check 7:35. Wala agad. Very good manira pa klase kay may danira foundation. Kakulop na kay kita kakulop kagabi na birthday kita ano. Ito taabon kandaman na Jocelyn Joy Aguilion. Oh. Happy birthday mo. Salamat ha na pag-imbitar. Nga na din na paguliat. Napakurahab. Happy birthday daw kuno ay kan Jobel Bon Mahinay. Happy birthday. Ano ka? Tawo yung kanto. Badaw. Ay pag hinahinay. Ha? Amula. Po at fasten your seatbelt. Malupad kita. Hindi lang arumamay. Oh. Welcome to my vlog. Hello. Good morning. Good morning. Today is February 28. Dito sa nala maliwat sa loob dito sa kalendaryo. Mga summer na liwat. Arumamay. Hindi na rumamay lagi. Shoutout yung mga nagudi. Dabay pila din higot man. Dida. Pag uli niya, pasakyahayangan niya. True. Kamara ini ha France. Yes. Nagpinakya na nga niya. Hindi ba? Kung pwede ko niya umutang hindi na nga ano pa itong Realme. Hindi din kuha ba? Mga cellphone yun. Hindi rin ka papautangon. Kaya mabalik ka dahil. Oo. Hindi rin ka papautangon. Kaya ika't mambabayad ito mga mga. Oy, good morning. Mano bitoy? Morning. Ano, isasakay Hindi, tatang. mabalik ako, mabalik. Oh, sige, malibot kita. Malibot lang kita nga. Karoy ako lang kamakay mangraw. Dating bike ano, kakarga ta ting bike. Ayaw. Makuha ka ngayong Japanese spaceship. Para may mulayan. Ay. Makuha yung manubit sin spaceship. Pira buyag. Pira buyag. Amot mo, bagay para mamay taktuan. Moro pa liwat ini. Panginabuhian. Oo, moro pa liwat ini. Ako kagalian. Magkukuha ka na yan. Oy, shout out kita naton mga kasangkayan dida. Uy, mano maning. Ninong Maning, alogot ni.
Yun ang milit. Amo na kuno nga kuwang bulayan lang may daghanan din mo ga. Dito ko no. Kuwag kita naka CCTV via satellite. Shout out kita Team Basas. Mga pamilya Basas. Kami na nakalibi. Nakalibi. Di rin live libi. Ay, magbayad, libre lainin. So, hi, welcome to my vlog. Hello, Daddy. Kumusta? Dad. Pagkagagad kita, Daddy. Ay, matimo ko niya na. Atrak bear, usa. Matimo ko niya na. Imo pisto. Ha? Matimo pisto. Adia isu ispag. Is pago. Ato ka nagtukuan, nag-aarot. Atrak naglalaygit. Naglalaygit. Namiss ko ikaw. Baarot. Namiss ko ikaw. Ay, nagagapakudoy. Bakit ka mo itong mga sikat ng mga parlor had to? Kamu ko na ng kuhan. Lodring ano? Lodring. Pati naman ni Simon. Oo. Lodring ni Simon. Tik-tik ba sa piti na mamatay si Lodring. Isusumatay ka po. Nag-apple kami. Tuyas na. Sige. Apa. Balilag yun. Sabi ko pingganda mo takbo ba? Sige po. Malupad kita ang kapot. Malupad kita ha. Welcome to my vlog. Welcome aboard. Shout out sa mga taga-EBSO. Mga aran. Lilian? Ano ka na grade? First year pa lang. First year ma. Shout out sa lahat ng mga taga-first year. Bila alam. Lahat ng mga first year student sa EBSO. EBSO, di ba? Ako pa yan. Okay. Ano pa yung YouTube? YouTube, Sakay Tonyo TV. Nakaon ako. Pamahaw. Adin kuan. Ihatag. Patilaw lang kita. Ipon ko naman Ipon. Lagad tunyo. Butan ko talaga ito niyo. Welcome aboard. Ay kita plaza ma'am. At may skin na nga, gasolina 100 sula. Okay. How's your day? Very nice. Say hi. Welcome vlog. Hello! Ay ngaran ni mo. Hello, bro, Balidia. Pad kita. Welcome to my vlog, ma'am. Ano ngaran? Madeline. Shout out Madeline. Nadia Buntay. Apa Diversion Road kami. Kaya awat pa kita mga Diversion Road. Diri gurun daang. Tamakin. Pag-chik-chik Mapadpad. Di ba ikaw vlogger? Oo, di man nga ni. Welcome to my vlog. Sige daw, mo pa yun nalugod eh. Di ka man. Ngaran ni mo. Juan, Buyak. Manabuyak, San, Barangay, Magay. Damon uyab. Damot mo. Damot uyab. Tagi daw. Dagat tagi. Bali mo pinang nga Magkano ka mo ikuan, di da? Nunan. No. Magpatod. First cousin. Pero kung yung sakyan ko may Medyo camera. Medyo CCTV. Pagka nilin spaceship. Ngayon kita. Hindi, akuan kayo makaw na. Ain. Hindi ha. Andox. Kung kaya, yung kumwali ko. Kaya nga kayo. Makuang ka nga nitang tulog. Ikuan ba? Manapabulagay mo kang tulog ba? Di ba, ikaw pwede ito ni kamukuan. Oo, pwede. Kaya natin problema. Ito to, kayo, wala na makatauli ka tayo. Kuwanin ka na katuwid din eh. Dagas na. Oo. Karuyag niya umuuli. Ain. Nagpa, Negros. Negros. Oo. Bakit man tao ko yan Ano nila mo guys? Awada magay. Ngaran.
Totoo, sulit yun. Totoo, Solipio Piratidad. 85 na. Buwan daw, atong pamilya. Oo. Wala doon kaya itong pag-asa, makakuha ang kantol ko. Kantol ko. Oo. Ay para makalibre bangat to. Ibubuli ka man ito na no. Oo. Ano kay Moro pa kung gini-interview ta? Amo nga ani. Niyan, nakulog. Oo. Ha? Pakadala di damay magay. Bibili mo ko ikaw. Oo, buyak sinyala. Ha? At balay ni Rabuyak. Oo. Yan. Kaya may kandala, dali nila sasabit. Aw, ada na tiyo balay. Ato bang layong gap nila? Ikaw, tiyo balay. Ato sila yung liwat. Oo. Dali na uman. Kanda palong, marami kanda palong. Oo, bandala nila tuloy pa. Oh, niyan kakantol ka para kung ano, manawagan kita dito sa public service. Oo. Oo. Kuan, hinupay ito, ngaran. Totoo. Totoo. Ada kayo naman igagaw po dyan to ha, Negros. Iya kan anak. Dati anak. Oo, da. O karo yung mangulira. O kaya mga trabaho di anak liwat. Otro gihap. Asawa, wala nga ano diya. O kaya mga abado, ano Babae, di. ato nga na dito yan, nag-itamang taptakaunan, subo ulit ito. Oh. San Roque. Okay, let's go. Fasten your seatbelt. Malupad kita. Ma'am Bulik. Ano daw kung man na yun, ano ito na Manila nga na, Sirngit Sarakyan na. Malupad na. o Alupad ano? na. Kumita ka, patalastas. Waray ito pa Awala ka matakuan. kumita. May ada ko no, butong mataas man to. Dito dapat, may ada ito. Kuhan ito. Nagbansin ba ko patay ba na lusok? Awan kuan ang bagang drone niya, may mga pala. Oo, kaya baga nagdidiga high-tech naman kita. High-tech na ba? Oo, lagi. Ay, so dito ang damdamuan sa sakyan. Mga wire band, sumangot, simba ko. At din niya ito na Pilipinas, bawal ada ito kay Dorot Wire din eh, pag-uhog doon. Oo, kaya ko na ibang nasyon, ano waray pa. How much more pa din di haaton? Lagi. Ba, mali tayo nga spaceship nato na, ni malaga kalsadahan. Oo. Say hi to my vlog. Ah, Ay, kumusta natin mga kuan, mga estudyante, ay sorry, mga estudyante ni ma'am. oo, mga asinsado na. May dananim, sinakay mo speech. Spaceship lagi. Sabi na kuan. Tamo di mga estudyante niya mga baga nagkukuan in wow. Kumaro pa ini nga baga kuan lang. Pagdating po mo ka makapasok. Lagi. At least may income ano. Oo, na doble. Charot. Ah, Ore malahinin, sharing pa. Palati mo mga kaliawan. Liawan. Oo. Pag diri lang baga buryong pag hinulat iton. Makulog. Lotot Diyos. Charot. Ah. Ay, kamang sa libang ko na ako. Nagihap nila buntay. Oh, sa itimana ka. Followers talaga himang. Palo, di ka maaaring ano na palo. Oo, so Dito na high school na or? high school na. Ah, Baga, dito niya na school ha, sa Tuloban. ah. Magulat niya nga na, hinga diha tanawan. Kay, Kaya nakatuta niya kuan, aniya mami. Sabi na tata abroad. oo. Pwede ka mo niya mga sponsor, di ba? Hiraton, actually, dati kang hira. Ah, Sakay kaya ko liwat kay di rin laro may pagkakapot itong kwarta ng mga nagdarag ko. Itakiton na lang baga sharing pa. Pagking kukuhan nga tira pagtapot itong resibo. Pero tira yung papadara. Ada kay kung ano naging papalit, ipapakita ko era. in return para sa Papakita ko yung amoy din natin yung palit. Kaya din nga kantidad. Ada niya yung padara ko, amoy na natin yung pamalit. Tapos, panahatag ko na ito na era. Itong mga kalagsan, itong reno. pwede ito doon sa niya imo na nahuna na ba? Nabubuli, kakabuli gagi ng mga init talaga. Oo, okay. Then pa, pagka kuhan man lang itong daton. Piniging papagi man lahaton. Kira blessing yun. Inaagi haib. Oo. Damot na. Yan na, pagkasiring ba? Pag magkunot nakita, ang dalakon na din, pag nilibot-libot ang barangay,
Karon gud talaga matalagsan. Nag-usaan, hirap pa ni Malay. Ay na nakakahapon. Oo, may da Hindi ka totally abandonan. Kaya mo nito mga relatives. may da relatives, may da mga anak. Otro magkapit mga anak, kaya puruligan kay waray kaya trabaho. Ginawa ko ito. Oo. Kaya kung ay nasa bukyan, kaya sila dito, dapat na maguligan mo yun. Kain kita. Ato kita doon. Masugad? Kaya didin. Ah, masugad. Kaya di Okay. ako didi ako sa mga. Malusok kita dito. Adi didi ako. Ah. Sugad na lang nga paagi, at least di sa man labaga makasasala. Small way, Oo. nakakabulig ka. Di sa labaga makasasala. Ayaw Charot. pag si makasasala. Kaya man din sana. O daw, kay salaan Kaya kita. kami estudyante O di daw, Assumption salamat. Academy. Salamat. Itbata kasi doon pangani. Malabad. Iba na ito. Iba kasi gilas itbata pag estudyante. Lagyan o. Pag na ano na ito eksakto na edad. Dapat mo. Nagtatagibuot Hindi na. naman ito niya kananya oras sa rawayo itbata. Amo na. Eh, sila, dakmo-damo na sa estudyante ngayon. Hindi kita doon. Oo. Pero na 13 years ako assumption. Tapos adidanan siya na 26. Oo. Nakakapitagod ako. Transformation. Ang nagbabag yung anak na. Yan nila ako. Ano niya lang. Okay. Salamat. Thank you ma'am, thank you ha. Oo. Sige, sige. Opo, opo. Ma'am, may kalanong. Ako si Ma'am Boris. Na mo teacher in high school. Tara sa pamati yung tunyo at mga sugad dito. Dili ko mga paog. Oh, libre lang. Nadala mo ni si Pio, okay? Sakit dito. Nganto ka na? Ano na, okay na? O kapot. Mga taga din ka mo. Taga din nila. O Kambalisara. O, shoutout kita mga taga Kambalisara. O, mga sangkay kwera. Ha? Babaktas mo. Oh, welcome to my vlog. Kasi ngayon, ano? Hey! Kuya natin yung YouTube channel. Sangkay Tonyo TV. Nakilala ka mo ka Sangkay Tonyo? Yan na, nakilala na. Makiawa yun dito yan, dito yan. Ay, dapat din eh. Dito na lang pa Sige, na sige, sige. Oray sa bayan. Ito yung malak nag-offer. Lubos-lubusin na. Sangkay Tonyo TV. Tapos sa Facebook, Sangkay Tonyo Liwat. LG Niton profile. Ang dagdag ko. Oo, pandagdag followers. Bakot. Hindi na lang niya. Nila ka mo? Ala, thank you for patronizing Spaceship. Sakay ka mo ni Spaceship ha? Thank you. Ala, hinay mo, may kalong. Binukasong ka mo. Okay, thank you. Ay, hinay ka mo ha. Takrops man yan ha? San Miguel. San Miguel la. Sige. Okay. Ano ha, malugar lang kita. Nagana lang. Yan, maagi kita dito. Takadinig ka la. Ha, hindi at yung bala dito. Ano ka na grade? 9. Grade 9. Third year kumbaga. Welcome to my vlog. Hi. Shout out it mga taga EBSO. EBSO ka na sila. Hi. Tapos ma'am. Pero nga nila kita ha, San Miguel. Ay, na San Miguel. Ano may darjanan man. Napat yung Surano. Katapos, mauli. Doon ko na ikaw.